hindi talaga tayo mauubusan ng bagong matututunan. Tulad ngayon, kaya sabay-sabay tayong matuto. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si Lara po. Lara. Lara, ilang taon ka na? 12 po. 12 years old. And ano naman ang favorite subject mo? Filipino po. Filipino. Bakit? Kasi po yun po yung tumatalakay sa kultura, tradisyon at wika nating mga Pilipino. Na very important na malaman natin as a Filipino. Okay, so sana yun ang makuha natin. Roll the dice. Star! Oh, anong pipiliin mong category? English. Okay. Pumunot ka na ng iyong katanungan. Are you ready? Go na bang? Mag-knowledge on the go! Go na po. Okay, here's my question. Amy always shouts, "Help! Help me, I'm hurt!" as a prank. Her friends are getting annoyed at her tendency to cry wolf. What does to cry wolf mean? Letter A. To howl with laughter after playing pranks. B. To be reliant on others' help. C. To play with irritated people. Or letter D. To make people believe there is a problem when there is not. Letter D po. Letter D. Ang tamang sagot, Lara, ay letter D. O, ayan. Alam mo ba? The idiom to cry wolf came from the story The Boy Who Cried Wolf. The boy loved telling the townspeople that there are wolves attacking his flock when there are really none. So dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! Thank you po. So, kahit naman Filipino ang favorite subject niya, language mo din naman ang English, our universal language. Kaya naman napakasarap matuto. Pati na yung mga parts ng mga idioms na yan, favorite ko yan nung nag-aaral ako. Kaya sana, next time, samahan niyo ulit kami para sa mga bagong kaalaman. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!